meron din sila pinapabigyan ng mensahe sa'yo. Kaming babasahin na lang din para sa'yo. May boyfriend ka yata. Wala! Ikaw ayaw ka nagpatuloy. Ako na naman. Ben, happy 18th birthday to my dear. Until now, you are always my baby. I wish that you will finish your study and please huwag ka muna makipag-boyfriend. Kasi mas lalo akong stress. Lalo na kung nakikita ko na hindi nila pinapalatan at binibigay na pagmamahal. Time will come a lot. You will need to focus first to your study. And Bago and Mama is always here to love you. Also, your Kuya Nico and Ate Paula is here. Your Ate Christine, lalo ng our angel ibang pabalik niya, love ka din niya. Wish ko lang na magpataba ka din ng konti, okay? I really love you so much, baby ko. Love, Mama. Meron din gusto ibabigay si Bago pa sa inyo. Good PM. Happy birthday to the woman I am so proud to call daughter. I've always believed in you and always will. You will always be my sunshine, my little angel. Happy birthday, my daughter. I love you so much from Bago. So, ma'am, baka meron kang gusto ding ibigay na mensahe po para sa mga tao na pamahal sa'yo. Thank you po. Thank you po sa effort, Mama. Love you po. Thank you sa pagdalo. Love you all. Yan po, baka meron pa po gusto magbigay ng mensahe po para kay Ma'am Joyce po. Sir, baka meron kang mensahe para kay Ma'am Joyce. Ayun, kung susundan yung mga effort ko para maging happy yung mga wife mo. Sure sana wala rin. Baka meron pa pong gusto magbigay ng mensahe para kay Ma'am Joyce. Meron pa po ba? Best! Lovely! Ayan ma'am, tinatawag kayo ng ating debutant po. Baka meron po kayo mensahe para sa kanya. Halika na, sige na. Ngayon, Bes, nasa tamang edad ka na para sa tayo. Alam mo na yung dapat at mali. Yun lang, maraming salamat kasi nandyan ka para supportan ako sa lahat ng bagay. And happy 18th birthday. Mahal na mahal kita, Bes. Nandito lang ako para sa'yo. And I love you. Love you. Thank you. So, po. Meron pa po mga friends na gusto magbigay ng mensahe. Sir, baka meron pa kayo gusto sabihin para kay Ma'am Joyce pa. Ayan, si Ma'am. Ako, kay Joy, saan? Magpakabait ka, Joy. Huwag ka munang mag-boyfriend, ha? Bata ka pa, mag-arap ka muna. I love you. Si Sir, meron pa ako din. Joy, sana mag-aral muna bago asawa. Kasi wala na si papa mo. Dapat magpagod. Magpakatandag ka muna. Tapusin mo muna yung pag-aaral. And since birthday naman ngayon ni Ma'am Joyce at ating debutant, kanta naman natin siya ng happy birthday. Masabay pa tayo. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So yun, ma'am, baka meron po kayong wish po bago natin i-blow ang candle po.
palakpakan natin si Ma'am Jess. And Ma'am, pakihila na lang po ang ating luma. Sige po Ma'am, pakihila na lang ang ating pizza presa. Sige Ma'am, pakihila lang ang ating pera. Yan Ma'am, bali, yan po yung budget para sa amin. Hindi, joke lang po. Yan po, bali, picture taking na lang po Ma'am. Ma'am, picture taking na lang po.